namimili kami ng pangtinda namin sa tindahan namin. Okay, ito ang partner ko, si Gina, at ako naman si Cebuano Rider. At marami pong salamat sa inyong papanood sa YouTube channel ko, Cebuano Rider, at nag-like at nag-subscribe. Marami pong salamat. Thank you so much. At ngayon mag-live ako papunta sa amin. Pauwi na kami guys para i-display na namin sa tindahan sa bahay namin. Thank you so much for watching. Hello guys. No? Ha? Dito na ulit. Sangan? Ulit natin so. Oh. Thank you, Ma'am Grace Baliton. Thank you for watching, Ma'am.
Shout out ni Ma'am Grace Baliton. Thank you sa pagtanaw sa live ni Cebuano Rider, ma'am. Cebuano Rider. Cebuano Rider. Nagkadunan nga tindiro dito ay kailangan. Cebuano Rider na may buwan. Wala. Ito ang Harley Mirmir Bridge guys, sa Kalunasan area ito. At bumibili ng ulam ang may bahay ko. Yan. Kasi walang ulam, pananghalian namin. Ito yung mga habal-habal driver sa Barangay Guadalupe. Ito guys, may gutom. Meron na regime. Hindi ko kaduot eh. Masaka na kami guys sa
dito ray. Tara mong balay dito guys oh. Nasa bukid among balay guys. Gilid sa pangpang. Kita agis bagong kasada. Ini tutup dulu para. Hmm? Mabuki ba dito? Guys, tangis kami sa bukid. Oh, dito kita mo guys oh. Pinabukurang kapit. Takdak. Wala si Bon Rider. Utong tamas ginawa. Utong motor utong. Oh. Hi, George! Ay, nilutan mga building. Ipukot mga building. Ulong ka diyan. Ika, istorya. Guys, pagka nais during napita guys.
Wow! Sarap sa mata guys. Tuyok. Ang palibot sa siyudad sa Cebu. Guys, hunong may kadali guys. Kaya mo pahuway ang driver. So guys, oh, mao ni dirang dapita guys sa amo Doon na lang kini sa amo guys. Og na dire sa ibabaw ang si PDRC guys. Ha? Mao na silang sa Guadalupe guys, oh. Bisayan glass nang nag-aso guys, oh. Malinaw sa mata ang mga building nga dagko guys sa syudad, oh. Kita diri ang kuan guys. Si Selex. Dagko kay mga building tag-as. Simbahan sa Guadalupe guys, oh. Ano guys? Mamutanghas pa tagamay. Gamay na lang kuwang para abot na sa ato ang balay guys. Angason. Tara. Okay guys, at nandito na kami sa bahay namin sa Barangay Kalunasan at magpapaalam na kami sa inyong lahat at marami pong salamat sa panunood sa YouTube channel ko, si Buano Rider, at thank you so much for like and subscribe once again. Thank you so much. Bye bye na po sa inyo. Bye bye. Ang guys, oh. Baliton. At thank you so much kang Ma'am Grace Baliton. Thank you po Ma'am Idol. Thank you so much for watching. Bye-bye na po sa inyo.